huwag ka na magsalita. Hindi lamang tayong tapat sa iyong ina. Kaya kailangan mo yung tanggapin. Marami kaming tapat. Subalit ang pagkakaiba ko sa kanila. Lubos ang pananalig ko sa iyong ina. Malawak ang pananaw niya sa mundo at laging nasa katwiran. Kaya naman, tiwala ako sa kanya. Kailangan mo sa akin? Si Lady Manmyung po at si General Kim Soyun, naroon na sa inyong tanggapan. Kukunin daw nila sa inyo yung kautusan ng hari. Ngayong nabalik na sila sa tapat na angkan. Ah, ganon? Mabuti naman. Matagal ko nang gustong makausap ang magiting na General. General. Opo muna kayo. Ihahanda ko lang ang kailangan niyo sa akin. Nagtataka ako. Bakit pinili niyong pumanig sa ating hari? Alam niyo namang walang magmamana ng kanyang korona. Ako lang ang maaaring makapagbigay sa iyo, General, ng hinahangad mo sa buhay. Hindi ko nauunawaan ang sinasabi mo sa akin. Anong hangarin ko? Huwag ka na magkunwari, General. Aminin mo na sa akin, magkasing tayog lang ang hangarin nating dalawa. Huwag mong sabihin, pinaninindigan mo pa rin, General Kim, na ang pagtatanan niyo ni Prinsesa Manmyo ay dahil lamang sa pag-ibig. Mag-iyak ka sa pananalita mo. O sige, maaaring pag-ibig talaga ang dahilan. At hindi ko naman yan pinagdududahan. Kaya lang, hindi maiwasang hindi mag-isip ng masama ang mga tao. Mahirap paniwala ang binusog ng pag-ibig ang mga hangarin niyo bilang tagapagmana ng nasirang bayan ng Kaya. Wala na bang nikatiting na pagnanasa ang magiting na General upang maging hari ng isang bayan? General Kim, kahit nakataya ang buhay mo at ang iyong angkan, sumugal ka pa rin. Kahangahangang katapangan. Tama na pang insulto mo. Ngayon nakabalik na ako sa sagradong angkan. Inaasahan ko na ang tulad mo na naging babae ng mga dating hari ay igagalang ang prinsesang tulad ko. Matuto kang lumugar sa kinalalagyan mo. Opo, mahal na prinsesa. Sa'yo rin, General. Huwag kayong mag-alala. Marunong din namang gumalang ang babae ng hari. Pag-isipan yung sinabi ko. May bahid ng katotohanan ang sinabi niya.
Man Myung. Lumaki ako sa palasyo. Alam kong idinudulot ng kapangyarihan. Mahal kita, Soyeon. At napupunan ng pag-ibig na yun ang iba ko pang hangarin. Pinili kita sa kabila ng lahat. Kung magbago man ang iyong hangarin, hindi kita tatalikuran. Itataya kong buhay ko, pati ng buhay ng aking mga anak para sa kanilang ama. Hanggang sa huling sandali ng aming buhay. Alamin mo ko anong kahinaan ni General Kim Soyeon. Ang kanyang anak, si Warang Yusin. Higayatin niyo ang mga tao sa paligid nila na pumanig sa atin. At huwag kayong magmadali. Oo. May isang bagay pa pala. Tungkol kay Dokman, yung Nangdo. Mukhang malalim ang ugnayan ni ng dalawa ng prinsesa. Napag-alaman ko na manggagamot ang prinsesa ang siyang tumitingin doon sa binatang Nangdo. Babantayan ko kay Lucia.